Nagpapatuloy ang pamamahagi ng provincial government ng Camarines Sur katuwang ang DSWD Bicol ng Emergency Cash Transfer Assistance sa mga nasalanta ng Bagyong Christine noong nakaraang taon. Ayon sa datos ng DSWD, nakatanggap ng bawat pamilyang totally damaged ng kalamidad 9,768 habang nasa 5,032 naman ang partial damage. Sa kabuuan, 13,377 na household ang naabutan ng tulong sa probinsya na may kabuuang halaga na 71,471,270. Base pa sa datos ng DSWD, 12 bayan na sa probinsya ang nakatanggap ng emergency cash transfer. Yung mga benefits na makukuha ng mga typhoon victims o yung mga taong naapektuhan ng Bagyong Christine, sa ngayon, because of this assistance na ibinibigay ngayon, magkakaroon na sila ng pera para pambili ng mga materyales, mga kakulangang materyales para maitayo muli yung kanilang mga bahay. And para din po doon sa everyday na pangangailangan ng pamilya. Ang pamamahagi ng cash assistance ay bahagi ng mas malawak na programang pagtutulungan ng probinsya ng Camsur sa pamumuno ni Governor Elroy Villapuerte at ng DSWD, mga lokal na opisyal, upang masiguro na ang tulong ay makakarating sa mga nangangailangan sa lalong madaling panahon. Malaki po ang naitulong ng provincial government in partnership po ng DSWD at dahil na din po sa guidance and support ng ating Governor Elroy Villapuerte. Hindi siya natatapos sa pagbibigay lang ng mga food packs, hygiene kits, shelter kits, family kits, kundi yung mga asistensya na ibinibigay natin simula doon sa nagkaroon ng bagyo and during the bagyo and after po ng bagyo, na ang pinaka-goal natin is yung maka-fully recover yung mga typhoon victims natin. Tiniyak ng PSWDO na hindi natatapos sa pamamahagi ng cash at food assistance sa mga apektadong residente. Nagpapatuloy daw ito hanggang sa tuluyang makarecover ang mga Camarinense na nasalanta ng mga kalamidad. Eli Balbin, CSN.